Hello guys, kain tayo ng passion fruit. Halina na kayo, sabayan niyo ako. Maghiwa ako, kakainin ko. Sabayan niyo ako. Ayan, nahiwa na siya. Ito yung passion fruit. Sa Chinese naman ito, Xiangku. Ngayon kain tayo. Matamis ito. Hindi maasim. Hindi niya ako masasabayan dito kasi matamis. Hindi niyo makikita yung mukha ko na talagang maasim na maasim. Dali lang guys. Bubukas pa ako ng isa. Yung maasim para kayo ay mapapa sabay rin sa akin. Subukan ko to. Ganito kasi ang pagbukas dito, hindi yung knife o itak. Diin mo lang siya. Ayan. Nabasag na. Kaya, tapos, ayan guys, parang matamis na naman to. Ayan. Ganyan ang sarap, diba? Oh. Tapos kainin natin kung maasim para sabay-sabay tayong tumawa ng asim. Tingnan natin. Parang matamis na naman to. Konting tamis lang. Hindi na masyadong matamis at hindi masyadong maasim. Katamtaman lang. Ayun, maasim. Halina kayo. Sabayin niya ako. Maasim-asim na. Ayan. Pero paborito ko to. Ito bigay ng akong ko. Galing sa bundok. Kinukuha niya para sa akin. Ang sarap, di ba? Ito yung passion fruits. In Chinese, Xiangku. Ayan. Maasim siya. Pero pag may matamis. Ito yung dinalive ko noon. Yung binibidyo ko na green pa. Ngayon, pinipitas na nila kasi hinog na daw. Pero pag nandun ako sa bundok, hindi pa ganito ang kulay. Green pa lang at pwede nang kainin. Kinakain ko na kasi sila. Ayaw nila yung maasim, hindi nila kaya. Kaya yun. Ako na yung siguro yung pinakamaraming nakain doon sa may puno. Kain pa. Ayan, sabayan nyo ako. Masarap, di ba? Matamis-tamis kasi. Yung maasim talagang maasim. Ang sarap yun. Ang sarap, di ba? Ito yung passion fruit. Ayan. Ubos na. Hirit pa tayo. Ayun. Ito medyo matamis. Manamis. Bye bye guys. Thanks for watching. Please don't subscribe. Like and subscribe. Thank you. Bye bye.